It's Simpol time, and this is Chef Tatong, and today magluluto tayo ng isang recipe na hindi lang pangpahaba ng buhay, kundi pangpahaba din ng samahan. Kaya, let's start cooking! Simpol, simpol, luto na, ha. Hindi naman kailangan malaki yung gastos. Ang importante ay tamang timpla and of course, Silver Swan. Kaya yung gagawin natin yan. Kikembo tayo ng konti kasi gagawa tayo ng Noodle Wiggle with Crispy Pancit Canton. I'm heating up my oil. Yan, para ipa-fry natin. So, it's regular egg noodles. Yan, Pancit Canton. Ito, medyo kakaiba lang siya ng interpretation. Parang mala restaurant yung handa natin. But very important when you're cooking this recipe is that gagawin mo lang siya pagkakain na kayo. Huwag niyong hayaan na lutuin siya ngayon at kakainin mo mamaya or else it's going to get soggy. So, I'm waiting for my oil to heat up. And ito na yung mga sangkap kong iba. So, mayroon ako itong chicken breast which I will cut into strips. Ito, kalahating chicken breast lang to. Pwede din pork. Kung gusto mo ng pork, why not? Di ba? Ito lang. Gamit ko chicken breast and ima-marinate ko lang siya. Of course, with 1 teaspoon of Silver Swan Soy Sauce. Ito, pangpahaba to ng buhay yung ating dish ngayon. At etong Silver Swan, more than 80 years na siya nagpapasarap sa mga buhay natin. Di ba? Kasi more than 80 years rin yung Silver Swan sa Pilipinas. Yan, so, calamansi and cornstarch. So, that is our basic marinade. Yan. Yan, ready na yung aking chicken. That's it. Meron din ako ditong squid balls, which I will cut into pieces para sulit na sulit tayo. No? So, very important, naka-ready na siya lahat. Tingnan mo, pag nagluluto ka nitong dish ito, be ready na, naka-ready siya lahat para pag nagluto tayo, dire-diretso tayo. No? So, eto yung aking ingredients, ready na. Pero gagawin ko na rin yung aking sauce ahead of time. No? So, hindi ako magtitimpla sa aking wok. Gagawin ko, ititimpla ko na yung aking sauce earlier para buhos-buhos sa yung gagawin natin. Yan, so meron ako dito ng Silver Swan Soy Sauce, 2 tablespoons. Yan. Meron akong 1 tablespoon of Silver Swan Oyster Sauce. Yan, ito pang palinamnam natin. And of course, cornstarch. So meron ako ditong 2 tablespoons of cornstarch. Yung cornstarch natin pang palapot to. So that importante na malapot yung sauce natin kasi pag masyadong watery yung ating sauce at binuhos natin sa noodles, madaling mawala yung pagka-crispy niya, no? Yan. And we add chicken stock. So, we dissolve everything in the chicken stock. Or if you don't have chicken stock, pwede namang tubig with Wow Sarap all-purpose seasoning granules. So, mainit na yung aking oil. Yan. And I will fry my noodles. Kung hindi kaya ng isang beses, by batch mo lutuin. Ito siya kasi malaki yung aking pan. Kaya ko na siyang lutuin. Yan. Very nice, very quickly. So, dapat yung oil natin hot, but not too hot para hindi naman siya masunog agad. Kasi kahit konti tayo sa bahay, and kahit parang karaniwan lang yung mga recipe natin, lalagyan natin ng konting twist para feeling natin special, feeling natin kumain tayo sa restaurant, feeling natin nagpa-deliver tayo sa bahay. Ito, aking noodles is already done. Yan. And we just put it to our colander, let it drip. Yan, excess oil. We don't want our food to be greasy. So, yung gagawin natin yung ating topping, ang ating sauce, onions, garlic. Yan. And of course, para masarap yung luto natin, dapat may konti tayong pasayaw-sayaw pag nagmi-mix tayo, di ba? Stir fry. Ano ka dat? Kaya stir fry yung pangalan niya kasi we're stirring while we're frying, di ba? I-mix ang ingredients. Very nice, di ba? Yan. And we add our other ingredients. Sobrang simple. Meron tayong mushrooms, daming mushrooms, mushroom slices, pieces, and stems. Meron tayong carrots, of course. Huwag natin kalimutan yung ating squid balls. Yan. And our young corn. Ito, sobrang sarap ng ating dish. Luto-luto tayo. And hindi na tayo mag-worry sa ating timpla because naka-ready na siya. Ayan. Itong noodles ko lalagay ko na dito. Excited na ba kayo mga ka-Simpol? Wow, beautiful, no? Yung noodles.
Season natin ng konting black pepper, of course, no? Ito, may timpla na yung ating chicken, so hindi na natin siya titimplahan pa. May Silver Swan Soy Sauce na yung ating chicken. And of course, ang sauce natin, kompleto na sa lasa, di ba? May Silver Swan Soy Sauce and oyster sauce. Yan, pag maluto na yung ating chicken and vegetables, it's such a wonderful dish. Yan. Yan. Toss-toss na. Woo! Diba? Ang galing-galing, diba? Yan. And we add our sauce. And let that simmer. Pag nagluluto, pag may konting love at masaya yung puso mo, siguradong sasarap. Kaya, konting stir with our soy sauce and oyster sauce. And lalagyan ko lang siya ng yung natitira ko yung chicken stock. So, dapat mga 2 cups. Dapat masosito itong ating Crispy Pancit Canton. Yan. Let that simmer. Beautiful, di ba? Sobrang konti lang ng sahog natin. Pero, it looks very festive. Nakakabusog na sa mata. Lalagyan natin yung chicharo. All the first set of ingredients are cooked. We add our chicharo. Yan. So, gusto natin yung ating vegetables, hindi overcooked. Para medyo crunchy siya. So, iba't ibang textures, iba't ibang flavors yung makakain natin dito. At, it's so wonderful. Di ba? Kaya mga mommies out there, i-Silver Swan nyo na yung inyong Noche Buena. No? It doesn't have to be expensive. A little bit of creativity, a little bit of diskarte, and some recipe from Simpol. Kaya mo na magpasaya sa inyong pamilya ngayong Noche Buena. So tuloy-tuloy na Pasko natin. Konting luto na lang yung ating repolyo. No? We don't want it to overcook. Pag gusto lang natin maging tender siya. So, once you've achieved that, look at that, no? Sobrang ganda ng ating sauce. Serve mo on the side na ganyan. And ito na yung aking on the side. And ito na yung aking noodles. Papakita ko lang sa inyo. And ganyan, oh. Wow, oh my God, ang sarap niya. Simple na simple. Tatabi na natin ating extra sauce para mas saucy yung ating noodle wiggle using Silver Swan, of course. Yan. And here it is. Sobrang bilis, sobrang ganda, sobrang nakakatuwa, at sobrang sarap na recipe. Of course, using Silver Swan. Try this at home and tandaan nyo mga ka-simple, kahit sino kaya magluto, basta simple! Mga ka-simple, remember, loving is sharing. Kaya share this video and like nyo na rin. Kain mo na ako. Bye!